napana nagpasya ijay downtown adda nasabat ko balasan kinidaya iti kanigi imisem nakasamsamgi Victoria tinagan ko kinunana inarem ko ni Victoria iti nabayan nupay kasta di banag na inanusa ket dimteng ti aldaw napalaos ti ragsak ko ni Victoria inaplunan to'y ayat ko when nagganas tunggal aldaw nga aglabas tunggal adda ni Victoria iti denna ngem malas ti amin amalas inangaw na nigasa ididimteng ti may saa pasama idi na pana nagpasyan ijay balayda ni tatang na di inna nakasarita ay baro pasensyakan kaawanan ni Victoria intaray daytay ati akaruba sakit tinakem ko itinapasama ket napana naginom iti ara tigasat ko sinang sangitan taawanen tiliw-liwan ni Victoria ket awanen iti denna naglabas ti aldaw bulan kentawen nadamag ko ani Victoria simang peten dagos ko asinarungkaran mailiwat unay kenkwanan ngemad damet ti ubing akadwanan ket di tanti nagpatinggaan daytoy kanta ti istorya may banggit ken aya tanag sublin ti liwliwa ni Victoria sinobliana nubitin ka doblem adenggen daytoy kanta nubitin ka doblem adenggen daytoy kanta. Pintas mo awan pumadpad
Ikapulos at babawi Nisaktiin kamapini Sakti alpo sikat alsong At kabagay at nanayon Linglingay, ken katawa. Tamayat kan Tasya kun ti malakayan Nuda tati ang tagasat Ndwa bakik tinkayanak Ay ansong ka asulagat Anyak panag kitang kanyag Tayta kong apang ganakan Ang kabuhi Iti dito nga programa, hindi man pagyamanan, di kitinayat nga mang suporta. nga agtatag kong Maraming salamat to Tita Perlita Glipay Machas. Maraming salamat to Tita Grace Padavides, to Tita Nelita Padavides. Maraming salamat din to Ma'am Marlina Escobar, kay Ate Mina Agapito Balucio. Maraming salamat din kay Ate Yaretsi J Hanshu. Maraming salamat din kay Nay Fere Grabucos Bacani, Ma'am Emelinda Belina Espino Silya. Maraming salamat to Ma'am Thelma Azarat, to Ma'am Chit Arcanyo Sagayaga, to Jane Hart. Ansang, di mo kanya kipaidam Daydayat mo siyak ti kaasyam Ansong, awan ti panggapuak na aklonek dayta ka nagayat No aya din na, umaykan ka ti swerte Tati anak mo, agbalin to ang presidente Isuntod yan, tawid ti kinasirip ko Anya, kinasirib mo, tilawlawatem Ansong, maalisunem dayta utek mo Samo ipiso kiti banga tila mo Uno-unem, at kalaw-kalaw pa yung Sakit laeng nga agsarsarita ansang Ala niyan nga rodo ka sa tikunam Babawi ka rodo na ito ayat ko Agbirwak ti sa bali amang gusto Agin-agin sapay na di narigat Agin mimikit Tagayin tukat magkapili Iti surya Kentugangi Narigat agin Hindi mabit lang nga ganito sumangbayan di programa. na agin-agin sapay nukwa Nukumakwa Di kumakwa Linglingay, ken katawa. Agin-agin De, agbabawin saan nga agpaiso Hoy, Ansong, kun kunakla di jay Ansong, agsubli ka, di napanawan Tano saan? Ang bekela Agin-agin Anyan sa lukwa at daka na aglabas-labas tunggalin ka makita palpalidipan nak manjak madiak paylaeng taubingak paylaeng urayam ti panagbalasang ko sanak tu armen anyan sa lukwa at daka na aglabas-labas Maraming salamat din sa ating sponsor, Tita Leticia C. Ken kasama din maraming salamat to Tita Esperanza Agustin. urayam ti panagbalasang ko sanak tu armen Kukwam tuy tusok no makaanos ka Kukwam tuy riknak no mauray nak Dati ayat apilit ay nakapapait Nulong dagen
morning, good afternoon, good evening. When manong sikati kapuna. At di manin na po, pabagayam, ngumay sumangbay, dumanon tinadayo pagtingan nyo. Nagdakkel Iti programa, ngumay manglingdingay, mangragragsak, kadagay amin nga sa nga pada. permiti busog na Sa dinuman nga lugar, sulit ayan nyo. Anaman nga probinsya, anyaman nga Di ka naging kukuna. pagpagilian dayan nyo. apayati Ang kamaysan na po ngumay sumangbay, iti programa, linglingay, kenkat katawa. apak kapagkang ka Babayan pa lang apo kadigiti agkakasamit ken agkakapintas nga sunsunata Ilocana. Manong gaputi Ken kasama ten pakay paayan kadigi request yo ken pakay basaan kadigiti komensyo. na. Lagyan Shout out ako nada. to inton masanay ka Alangarot babagayam na dakayon idigiti ababong iti Facebook tayo. Pagpakawan. Dawati kon din tayo pa nang i-share iti dito programa. May Dapat iti sa dadu tayo apog didin ng gay at dadu tayo apo nga agri rin nagsak itatanga gundaway. dwa. nagsarita man enti patapos ni ading lumakaanak Mga kadwa tayo apo nagserserbi iti technical control syempre. ay kumulding tuman Engineer Jerome. Kasama tayo si Bubukel nga linglingay ken kat katawa under of our manager Mama Mila padata. Pagustuhan ay agpas pasok mo din uray kastang di na paulit-ulitin Maraming salamat. Silalaki. Rin na ayat nga sumusuporta pa lang dito yung programa. Naglaysot. Napudlo. Tita Perlita Glipay Machan. O ang Kasama tayo to Tita Grace Padavides, Tita Nelita Padavides, Kauka. Marlena Escobar, Ate Mina Agapito Balucio. Share. Kasama tayo kaniya Ate Yaret si Ate Jihan Shu. Hindi Kasama tayo kaniya Naifere Gracocos Bacani, Ate Melinda Belina Espinosilya. Aging Kasabay kaniya Ma'am Telma Azaret. ulan. Kasama tayo to Ma'am Chit Arcanyo Sagayatya. To Jane Hart. Kasama tayo kaniya Kabsat Nor Sangir Espejo. Unyan. cha-cha-cha ading masikugan sa Sabay ko magagayam ken kabsat, tatuloy-tuloyan iti dito nga programa. Awanan ti makatubag pa nga signal, aya. Alawan la babagayam. Agi shout out tak madamdaman. nagdakelen permiti busog na Arami mo. Permi nga nabsugak, datay luto ni mama. Naging kukun. Nagluto, datay bungkol ti baboy. Nagimason na. Na. apayati agpak kapagkang ka When manong Alawan la babagayam. gaputi sakit na. Nagitisan pa nga nag-share na. Good afternoon. lagyan to Nagiti madama ti pangal daw na. Nagiti madama ti subo-subo na. Agsisinubo tayo. masanay ka Ayan. Ano ti di masida? Ano ti mabalin nga pangal daw. Pangrabi pang malam. May Pamigan. pamindwa. Iti worldwide sumang bayan. Iti programa Linglingay Ken Kat Katawa. Tarita man enti patapos ni Siyempre, saan tayo apo nga makapag kakadwa? Saan tayo nga mangrugi digiti na dumadumang ramen ken sa iti programa? Saan tayo nga agkararag nga umuna? anak ay kumulding tumanen di mo pagustuhan ay agpas Okay, tayo karoon kumararag iti apagbiit kanito intayon dumawat iti Apo Diyos Ana Marswa. give thanks Manakabalin nga o Diyos, sagyaman kami manen, iti dayto kanito. with a Iti dayto nga gundaw ay, di ka nayon mo pa ng tartarabay kada kami. Mapay ado di kiti nagbasulan, nagkurangan mi. give thanks Pakawanin na kami o guys. Tawaden mi iti panang tarabay mo dito yung programa. to the holy one Tapditi ka sa mas naragragsak kami nga agkakadwa. give Iti nga rod kat dawaten mi. thanks Babaen iti napatig anagan na po mi so Kristo. Ganak mo ken na po mi. Amen. because he's given Jesus Christ his son give thanks with a grateful Yaman na ganito, yaman tayo lata. heart
Madaman ti tudo-tudo. Dito'y probinsya tayo ng Ilocos Norte. Kang runaan na dito'y paway kumakaway. Ngarod papagayam. Intayon rugyanan. Itiramen ken sa guday ti programa na puluhan. Linglingay. Ken kat katawa. Okay, papagayam. Cha-cha-cha, ading masikugkan sa Intayon rugyanan nga gi-shout out kadigit dadtoy abong iti Facebook. Hello to Mami Vicky Lopez Gallego, Ate Ames Debs Bitin, Ma'am Janalyn S. Valle, Sikati. kasama din Ma'am Fausta Domingo Martin, kasama din Ma'am Lovely DJ Lumbo, Ma'am Janalyn S. Valle. Hello, pa-shout out amin ating DJ ni Leilani Someo Korea. Naman ti Buya na, manatoy. Maraming salamat po. Kasama din kay ni Mami Vicky Lopez Gallego. Good afternoon everyone. Hello anak DJ Jade, anak. Mami Kati Olubani, hello Mami Kati. Kumusta? Ano ti panagawid mo? Di ka naging kukuna. Laglagi po, dati ko turtulag ta. Salamat din yan salamat sa pag-share Muse ya Red CG. kapag kanta. Salamat din Ma'am Lorna Tapek, happy watching. Salamat din kay Ma'am Janalyn S. Valle, shout out man ating DJ ni Leilani Somejo Correa. Manong. Ma'am Silene Ferrer, hello. Ma'am Yoli Reyes. Ma'am Cloviaco, hello Ma'am Cloviaco. Labyan to, Dati nakalablabaga si P na. masanay Ma'am Yoli Reyes. Oh, hello DJ Jade, guwapo, good afternoon. Pakawan. Salamat. May pamindwa. nagsari Sama din, nagbuya tayo gagayam ken kapsan. Kalimlingay ken kat katawa tayo manan. Manan ni Mami Vicky. tapos ni ading When agkikin na tawa tayo. makaan Pipin na damag tayo, digiti ay kumul kumanin tayo nga pagpipin na damagan. ding tumat Huwag lang agpipin na damag tayo, kinabang si Toto. Diba? Nagpipin na damag tayo, ti kinabunglot ti Utot. magustuhan ay ang paspas Idalay si hello. Ma'am Fausta Domingo Martin. Good afternoon, DJ Jade Guapo. Hello. Ma'am Marlene Escobar. Hello. Mula po dyan sa Big Island, Hawaii. Ma'am Maricel sa Jan Gallardo Tapon. Hello po. ulitin. Sinalaki ko ng lays. Idalay si good afternoon mga kalinglingay ken kat katawa. Happy watching everyone. Sot. Napudno. Ako anak kada. Ito'y bra-braha nga yat. Advertise yun dito. Ayan. At parang-parang dati advertisement man. Uag sa ukas lays sa tsyerto. No di mapagkuhan. Aging inunda. Isang nalabsan man. Dagiti comment dan. Ayan. Pag itong dagiti comment yung latan. Ayan. Apong tudak. Takan pabununyan. Cha-cha-cha, Oo. ading masikugkan Ma'am Fausta Domingo Martin. Hello. Pinet Carmel Amoroboy. The same name, DJ Jade Guapo. When Maraming salamat. sikati. Si Ma'am Gloviaco, amen Lord. Ma'am Fausta Domingo Martin, done sharing DJ. Oo, ni Ma'am Gwyneth. nagdakkel Lalay si Mami Vicky Lopez. Apit, dabal yung tanagan mo, Ma'am Gwyneth. permiti busong na May medyo Gwyneth. Tatinagan nga Gwyneth. Naimas kun nakilnet. Di ba? Di ka naging kukuna. apay ading ang pagkapagkanta Alawan la. When manong gaputi sa Awan gana nag-program di kalman nakapsut signal. na. Nautawaga dati wifi tayo. labyan to, Okay mo sir. Ako na. intun masanay Barbarang okay yun. Ako na. Pakawan. Ano wala pa bagayam? May samang pa nga sunata. May May pamindwa. isa nga nabarag seat. Ay, nanggayam nga nabarag seat. Sweet music. nagsari Paraman ka digiti amin nga adayo ti ipat pateg na. yang di patapos ni Paraman ka digiti long distance relationship ako na da. ading lumakaanak ay kumulding tumanen di mo pagustuhan ay ang paspasok mo din uray kastano di na paulit-ulitin Lalaki ko ng laysot. Napudno. Hello kay ni Ma'am Rosemary Tungpalan. Uag sa ukas. Nate happy watching from Hawaii, DJ J. Laway na maraming salamat Ma'am Rosemary Tungpalan. Tsyerto. Hopefully, magiging sponsor na rin natin ni Ma'am Rosemary Tungpalan. No di mapagkuhan. Aging imundan. Maraming salamat sa pag-approach sa ating messenger. Napuntos da. Didakan pagununyan.
Cha-cha-cha, ading matikukan sa Kung akong long distance relationship, para man kadigiti adayo ti patpateg na, iti puso ken panunot da, at dalatta iti ay ayatenda. Di ka po na Diba? Ure kasano ti kinarigat ti panagbiag, may sa ti bakit ako nada, angam tay ko nada, karanum ti adot kwartana, may sa tumot ti bakit mo, ako nada. busog na. Anan mo ti banog nga banog. May samot ti saksakayam ti rabi ay madideta. Di ka naging ko na. Alam mo lang. Nagsarita man yan Mama Maglo Villanueva watching here in Malaysia. Hello po dyan sa Malaysia. ni ating Ang host na Domingo Martin. Naganti apukok DJ Jade Guapo taga Canada. pagkaanak ay kumulding tumanen. Hopefully ag-sponsor kay Tukumamat. Mabilit. Tita Nelita pa Davides, hello. Gustuhan ay Oo, hello sis Kati Olupani. Happy watching and God bless. Good ni Ma'am Glofiago. pasok na Tita Nelita pa Davides, good afternoon. DJ request man, DJ tay kanta nga naturay nga ayat. uray kastano di na Ano nga naturay nga ayat? paulit-ulitin. Pilalaki ko lang Naturay ni number 2 ko naman. Tita Nelita, ayan. tay sot na pudno. No ag sa ukas lay sot syerto. No di mapagustuhan aging imundan. Nahimas ni makipagkinawiwit no kaso nga kalamiis na. Akong Tiriga na lang nawang kakinawiwit. tanda. Di lang ka Anong samlatan? Ada taima. yan. Ano wala? You're always welcome, Ma'am Maglo Villanueva. Salamat ti panonood mo, Ma'am Maglo. Sana always ka manood Lunes, Hinggan at Sabado. Okay, tingaro din dati long distance relationship para man kadikiti amin nga dayo ti ipatpateg na. Para katagayamin nga sa nga bada papagayam. Tinawag ken mensahe isulaen tirang tayta adda panawen nga ipaidam ni gasat kadata manayen ti Skype apan nagkita ta pangipek saan ti iliw ta adwa Saan aparehas panagtuli oras kadata anda nagitigon dawa biru-biru ken ka tunggal siya tayag may sa malaglagip ka keto'y puso higikis na ka ay nagligat malaeng kaya Pakitingin po kung okay po yung signal. Kung nag-iikot-ikot pa rin. naliyot Salamat. taman nga pagpada yung di taaw anak batanta long distance relationship nagirigaten ngaya Ano, data nga uwan, Mami Vicky. Uwan daw. Uwan or ano? Hello, Mami Vicky, dyan sa Hong Kong. See you soon. Kahit mabayag pa, see you soon. Yornungan da, ditan
buwan siguro din. Tinawag kin mensahe, isulae, tirang tayta. Dapanawin, pagpapidang, nigasat kadata. Umanayen, ti Skype, apanag, kita ta. Pangipek saan ti iliw ta adwa. Saan na parehas panagduli oras kadata at dadagiti gundaway biru-biru ken ka tunggal siya tayag may sa malaglaghi ka keto'y puso ikis na ka. Ay nagrigat manlae kaya tagin na dayon Happy watching Ma'am Julie Painaen. Lambis dito Hong Kong. nagpadpada. Team Lagayat Maki grupo Ma'am Julie Painaen dito Hong Kong chapter. Diar taan Hello din kay Ma'am Mary Lee. Mary Lee Grace. Sagasat ngayon ka pa nagbuy-buya, ma'am. Paetanta, long distance relationship, nagrigaten niya. Ay nagrigat manlaeng niya. Tagin na dayo, taman niya agpadpada. LDR, taaw, anak baetanta, long distance relationship, nagrigaten niya. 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 Okay, papagayam there dapat iya sunatan number 1 long distance relationship. Alawan lang ito na po siya oras sa'yo alauna 22. Yung may kibilang kapot yung programa tayo linglingay ken kat katawa. Ma'am Benedicta Balanza, nabipintas na kita nga kanta DJ Jade ko na tayo. Salamat po. Taga US sama dati ayan. Taga US ba? Ma'am Benedicta Balanza? Or Sir Benedict pala. Yun. Ading masik Ano wala tuloy-tuloy lahat natin tayo ba nagdidinaga ay babagayam? Hindi kaya't naabot tumawag online. Manong sikatig Live na live po tayo na dagiti at dati imo apps na. una Or no matkatawag kayo ti Pilipinas. Tawagan nyo ti 0917-9760213. permitibo 0917-9760213. aram mo likat Hello, Ma'am Marily Grace sa Manibod, Dita Kuwait. Kumusta kay amin nga sa kapada, Dita Kuwait? na apay ading apak kapag kangka. 0917-9760213. anong gaputis 0917-9760213. Kulit ko. Kulit ko na. Lapyan to, inton masanay ka. Hindi ko nada na imimas ka. Ay, na-imimas. Chaplin may Na may met ka no, dati na kulit. No? pamilwa Kulit-kulit na naga. Sarita man yung di patapos ni ading. Kalin sa nagbanagan, dati bungkol nga sindak ko inigup ko si ka mama. Lumakaanak ay kumulding tumanen.
and Mongkol. Hello to Kalinglingay Hong Kong chapter. Good afternoon to all ko natin ni Mami Vicky. Alawen lang. Pasok mo din Uray kastano di na paulit-ulitin Sa mama, dagiti adati imo. Sinalaki ko ng Jejet, mabalintag sa ludsod. laysot na pudno. Sa ludsod kuman, apay madimadlag tubon. Madimadlag tubon, dato'y buok tikili-kilikon. Ana. Ang sa ukas laysot syerto. No di mapagustuhan Apay saan nga tubon, data buok tikili-kili maya. imundan. Ano ba yan? Napungkudak, Apay saan nga tubo? pagbubunya. Nakalanaam, dati lana nyo. Saan nagtubo? Ay! Cha-cha-cha Ading masikugan sa When manong Ano yan la? di kapuna. Ma'am Lord na tape, hello DJ watching from Jeddah, Saudi Arabia. Kumusta kayo amin nga sa kapada dito Jeddah, Saudi Arabia. Dakelen Permisi busog na Aramid mo, di ka naging kukun. Alawan lang, kansyon na mampailaan. Yun ako, dati request ni Mami Vicky, di caller tayo. At man nga ro, dati sunata na puluhan buwan. Kantay na po tinumutibiyang, pasensyaan yun, no, kasi boses ko, pero kanta aglata. Para kanya, yung papagayam, dati sunata nga buwan. Ano sa nyo? Ano sa inyo? Boses ko, Para kanya yun. Speech. Medyo kapso-kapso man interneton. Hello, Ma'am Janice Juan Campos. Okay. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan, pakinggan mo ang aking siyaw. Sa dilaw ng buwan, oh, ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Halina't tayo'y humiga. Yo! Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw ng buwan, oh! Para po sa inyong lahat, stay on the line. Share na po. Ag-request kayo Tagalog no po nga kantahin, pero pag di ko alam, depende itong patugtugin. Ma'am Shelly Corbus, hello! Ang iyong ganda'y umaabot sa buwan.
taas to. Hindi ko alam kung kaya ko. Sa ilalim ng putila, sa dilaw ng buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw ng buwan, oh, oh, oh. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. When manong sikat puna. Apay makapauyo data uto mo engineer. Ay na, agkapatalas ta. Kailan, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kupuna. Apay ading, apak kapag kangka. When manong gaputi sakit na. Napyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakpon may pamindwa. Nagsarita man ng di patapos ni ading. Alam mo na papagayam, tuloy-tuloy din tayo ba nagdidinang gay? Lumakaan na Ala apo, dagiti dyan may basat comment na. ay Pakiulit na lang ha. kumulding tumanen. Kung gusto Kasi agpatpatalastas man, deteg lakot ti shampoo kilikili. Kani ikakat na. ay atpas pasuklutin. Uray kastang di na paulit. Hello, Ma'am Shailene. Ma'am Benedict Tabalan sa DJ isagot ko man dahil nga kantam sa Jack Cagayan, Ballesteros. Thank you. Alawen lang, Ma'am Sir Benedict Tabalan siya. Isot na pudno. Una naman dito, dati imo. Uag sa ukas, lay sutyer. Ikaw man ay buwan. No. Pero ako rin, ang mundo mo ko na. Ay! Hindi mapagpan aging inundan. Napungtudak, dakad ko Una naman ito ikaw na ang buwan ko. unyan. Cha-cha-cha, Pero ading ako rin yung ano dito yan? Yung what? Anong Ay, okay, okay. sikati kapuna. Ikaw man ang buwan, Kailan, pero ikaw yung nagpapainit. permiti busog Kasi, pag wala ka, maulan ang araw ko. Ay! Naman. Alam mo, di ka nagitin kukuna. apay ading, apak kapag Ano ba dito kangka. When manong Sungkitin man nila ang mga buwan. gaputi Pero tandaan mo, masungkit man nila lahat ng buwan. sakit na. Pero siguraduhin ko, susungkitin ko rin Yan to, ang kulangot mo. Ay! Kulangot pa. inton masanay ka. Pagpakawan, jakpon may pamindwa. Nagsarita man ng di patapos ni ating. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Di mo pa gustuhan ay agpas pasok mo Basta din. nagiti taga-imo pagpakatawa da. Uray kastano di na paulit-ulit. Ano wala, DJ please, happy birthday man ken tay ka anak iso ni Kit Kit. Lalaki ko ng lay Kanidad pada please, thank tay kanta nga birthday song. isot na pudno. Thank you DJ ko na to. Okay. Luag sa ukas, lay Alawan lang kadagiti amin na po nga agkasangay itatang gundaway. Happy birthday. Alawan lang. Kadagiti amin niya agkasangay papagayam. Happy birthday. For a closer shave, less irritation. Patalastas manin. Natitikwak dito patalastas. Infobells! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
marami na po gasangay happy birthday. Oo, Mami Vicky, hello. Kayang-kaya, Yahoo! Good job! Mami Vicky, alawan na. Shout out po kay Tita Kat Valdez from Saudi. Natin ni Admin Shaili Corpus. Salamat. Mag-love ako. Kay Sir Benedict Tabalan sa Nice DJ J. Tira. Mami Wilma, Castor Tural ba? Cha-cha-cha, Naibagal daw, Sir DJ. Request ako man mapanta J76 up. ading masikugan Eh, sa ayo yo, deta, aya. Kunanan. Inal daw, aldaw. When manong Apum, ano deta? Inal daw, aldaw, wasikat, mapanpanunod ko. sikati kapuna Manibod pa'y datat nagamam mo. dagdag Uray pa'y kasanot pa nangiyaw-awan ko. kelen, permi Sikalat at matagtaga-inip ko. Itibus. Ay! Grabe naman. aramid mo di ka naging kukuna apay Uray addat ti asawa. ading Anangarod no sikat. Nakainlabak no kwa. apak kapag ganda Alam mo na 1:37 in the afternoon. Nagadunga mo yun. Oo, pa-shoutout po sa insan ko Rosalinda Di Fierro from Las Ham. manong Alam mo na kay Admin Shaili Corpus. Ma'am Wilma, hello. iskit na Ma'am Lofiago, alam mo nagkatkatawan. napyan to iton masanay ka Ano, wala pa pagayam? pagpagawan jakpon may pamindwa nagsarita man ng ti patapos ni Oh, ano dito, request dan? ading 7Cs. lumakaanak ay kumulding tumanen kung mo magustuhan ay agpas pasok mo din uray kastang di na paulit-ulitin sinalaki ko ng laysot napudno Ano, wala pa pagayam? kaukas laysot syerto Una na dito, eh. oh Ano dito, eh? Pero ka. di mapagustuhan aging inundan DJ Jade, iwan man ako na ng ilang beses. Hindi ko pa rin magawang limutin siya. Kasi nga, pagun sa kanya ko lang nakita niya ang tunay na pagmamahal at malaking pagmamahal. Ay! ading masikugan sa when manong Ano ba yan? sikati kapuna Yan dagdag kelen paulit-ulit man ako saktan. permiti busong na Hindi ko pa rin magawang limutin. Kasi nga, pag sa kanya, palaging ako'y bitin. Karon. di ka naging kukuna apay ading ang pagkapag Ano, wala. Ganyan lang talaga. when manong gaputi At the time na mabitin ka, at the time na nga saan. na napyan to iton masanay ka Ano ba yung feel na may bibitin ka? pagkawan jak Yung pasok na, papapasok na. may pamindwa Pasok na sa inyo. Tapos sabi niya, Oy! Hindi mo na ako makakapunta. nagsarita Bakit? Ay, nag-text si ano. Nice. Sayang. May pangalawa pa na. patapos ni ading lumakaanak ay kumulding tumanen Wala no makaanak ka no, kumulding tumanan. magustuhan ay agpas pasok mo din Mama Nilyo sa hello po, happy watching. uray kastano di na paulit-ulitin lalaki ko ng laysot napudno DJ Jade, agsapsapula man ti lalaki anapod no. Ti lalaki, ang sao nga uray. Madi detoy. Madi. kas laysot syerto di mapagustuhan aging imundan napuntos da Ala. Talay si hello, di talay si ba't ka ano? pagunon niya Laging out and then watching. Chat. Busy si Tita Liza. ading masikugan sa Wala, sikog kung guna na mo, deta kantan. Okay, ito mabilang araw, dito yung request na papagayam na turay ni number 2. kati kapuna dagdag kelen permiti busog na aramid mo di ka naging kukuna nagsarita man ng ti patapos ni ading lumakaanak ay kumulding tumanen
kanigiti amin apo nga natuturay nga number 2. Para kanya yo dito ya sunata. Naturay ni number 2. Iragsak mo awatek ti kinapod no uray masaktana kaputan na patek ka dito'y biyag ko hindi mo maikat imunto'y kaunggap at sa inek day tuirik na kaya't kunti umibat maawanen namnama asikatay mabukoda ngem to'y panunot ko mandaren na to'y puso lumaban ginundawayan yu iti kawan ko na kayo ken ni number 2 bukod mo ang pagragsakan tijak na ipay isut na kaalam pun a pagkarit na nagkurang pinunwan na di nakapaluspusan naturay unay ni may kadwa ngem di mo maikat imunto'y kaunggap ag sa inek daytoy rikna kaya't kunti umibat mawanen namnama Mahirap umibal. asikatay mabukoda Jak magustuhan yung birthday song na ipatugtog mo. Apo, Tita Nelita, di ba ti-request mo dito ano? Dito ini, naturay ni number 2. Oy, panunot ko, mandaren Jak masapulan, dito birthday song, ka, ta sa pulik nga ron. na No, paraking ka. to'y puso Hello, Tita Grace Badavides, kumusta? lumaban ginundawayan yu iti kawan ko Good PM, ating ko, DJ Pagrit, di ka na ka, birthday ita. na kayo Happy birthday, Balong Brian Balusyo kanya, brand. Wish you all the best. Love you, miss you, and God bless you. ni God bless you always. Salamat ating DJ watching from Queen. number 2 bukod mo ang pagragsak Joey Magalgalit na din. Magkasrotorol ba na yung bag malem? Malem mo sisa, anya te request mo. tijak na ipay isut na kaalam pun a pagkarit na nagkurang pinunwan na di nakapaluspusan naturay unay ni may kadwa
Happy watching po kay ano JJ. Mamit mga tutorial ba para ken Chona Amante taga Ilocos kanayon nga kan kanta NJ boarding ha. Alawen lang. Mamil makastrotoral ba? Dati sinsin kong nagan Amante taga Batak. Dagdag kelen, permiti busog. Ay, apo na dagito karapatalasas. Okay. Di ka naging kukuna. Natin ni Ate Melinda buhatin Espinyo Silya DJ German gaputay ayaten ka. Salamat. Apay ating agpagkapagkan ka. When manong gaputis. Sa pula man engineer sa pula man dati birthday song nga tay request gaputa ay ayaten. Okay, gaputa di magustuhan kano ni Tita Nelita dati request da nga birthday song. Napyan to. Tamno saan ka gumurgura Tita Nelita para king ka dato isa pula mo ni engineer Adan. Paki-flame to latan. Ay, okay. Nang ito na diyo oras 1:47 papagayam. Okay. Tita Nelita Padavides para king ka dato. Ma'am Beth Medina ako sa hello. Sabi amin na po agkasanga ay happy birthday. Di kasangay mo. Malong kita. Takad ba si gurguraan apo aya? O sa balik may patpatugtog ko Itawan mo. Bawat tao may nagkakamalimat. Amin tayo kat agbidot. Tumawa ka ken ni ako. Taparaburan na ka. Iti adong. Sabay taadupay titig na nga kasangay mo. Ken nawadwad ang panagbiag mo. Ket di mo kumaipaidang. Di parapon anay paaiken ka. Happy birthday ingka nga rud agsagana. Tanadanunan manen iti kasangay mo itang. Gaput kinasaya ako at adupay aparabor ti masagrap mo. Di mo kadlip-lipatang tiyapo. Happy birthday to you. Sabay taadupay titig na nga kasangay mo. Ken nawadwad I love you Tita Nelita. ang panagbiag Divorce na ka noon. mo. Ket di mo kumaipaidang. Di parabon anay paaiken ka.
Shoutout po kay Bella May Martinez, Ombrero, Hong Kong. Thanks. Di mo ka Kay Admin Shiley Corpus. lipipatang tiyak Phil Magastrutural ba, Marsley Cauchon, dito yung Hong Kong, nimbangal daw mo, Marge. po. At ngayon, Mang Rubang, te, join ka na dito. Happy, happy birthday Phil Magastrutural ba, when sis, pag-ayat sis Chona, amate, dagita nga kanayo. to Ana ngayon, Mang Rubang, babe, ayan mo. Ma'am Shiley Corpus. Shoutout po kay Ate Cheryl Kapalungan, Edrada, Kawilan from Singapore. Thanks po. Ma'am Shiley Corpus. Di mo ka lipipatang tiyak po. Happy, happy birthday to you. Tuloy-tuloy, tintaya pa nagdidin ng guy 1:53 in the afternoon. Kuna natin ni Temina Balusio Agapito. Hello, ading ko, DJ. Ryan, daga jasingan and DJ. Barbareng magkaumayak, ma'am. Ay, Ate Mina, yan. Dati, divorce na ka no, ni Tita Nelita. O, hindi, ito mangimi ko, kanya ko. Cha-cha-cha, ading masikugan sa Tapos na nga ni Mama Mila pa data. Pwede mawag tatay ni Manager. Manong Medyo dyan na song batan at mo yung matan may busy-busy na no da doma. sigati ka po na. dagdag Kaya, agluto akman, permi sado akman, ti busog agugas akman ti kardero anang isit. Sige dyan na song batang kat. Apo gumurgura sama ni Mama Mila. Kuna na ke. Ano di kuna na tatayan. Di ka naging kukuna. Ay, good morning, Mama. apay ading Good morning to anak. Pwede ko nga nagpa-miss call dyan na song batan. kapag Ay, sorry, Mama, dyan na song batan ko na. Busy-busy na ngamin. Kasi ay, batan gat. Okay, ko na tawagak another call. Atong gapon Datan gat, another call and di sakit na. hindi jak tinawaganin. Sige nga rod, Mama, ag-set up akon ko na. lapyan Ag-set up ka lata, I don't care. Ako, nagsakit mo to. indon masanay ka Pagpakawan, jakpon may pamindwa. nagsarita Tapos, i-divorce na man ni Tita Nelitan. Apo, unay lang nga pang pamayan nyo kanya. Pasamak ko. Aman di patapos ni ading lumakaanak ay kumulding tumanen Di mo ba gusto Hello, Sheshe, miss you. Una natin ni Tita Nelita. ay agpas pasok mo din uray kasta Happy watching Eugene Garcia po. Purification. Dito'y ka-ag-require. pinapaulit Kay Ate Angel Heart. Salamat, Ate Angel Heart. Sinalaki ko ng laysot, napudno. O ang Sabi, nakapsot man ba? Signalen. Ikot ba manen? Mas laysot syerto. Umakpay kay di mang tawag ti... Karatawag ak, okay, kuna ka. Hindi mapagustuhan aging inundan. Hindi kinapod doon, naglikos-likos mit. Wala tamit. Dakan pagumpunya. Oo, happy watching kay Glenn Lynn di talasam Dimsom. Okay, kay Admin Angel Heart. aking masikugan sa Kaya di talagang umubing lata, lumablapsat kay Admin Angel Heart. Ako, nagpupudawon. Ay. Anong 1:56 in the afternoon. sikati ka po na. dagdag kailan permi Kaya man tita Nelita, iso nga din, ang angawan ti divorce. Talaga, no, i-divorce na ka, din divorce tan. Abusta, didak kay kayate. Ni mo tita Grace, may samit, madimit, agoy buyan. Amon, kagurgura dak samitin. Maraming mo, di ka naging kukuna. apay ading Nagsakit, barokong ko, dahil nga imbaga na si ka. Masakta na mo. agpas kapag kansa When manong gapon di sakit na. Set up na kon mama ko, set up ka lata, don't care. Apo, karo mo. lapyan to indon masanay ka Pagpakawan, jakpon may pamindwa. nagsarita So nga no, wala sponsor ko, resign ako. man yang ti Inalagatang tibutin.
na may mayatin. Patapos ni ating lumakaanak ay kumulting tumanin. Ayaman, nag-resign ako no kasulaing. I don't care kunan manager rin kita na nga Roden, santo palawan sponsor ko nawanin ha. Ag-resign ako. Mapagustuhan ay ang paspasok mo din. Uray kastano di na paulit-ulit. Nalagatang butin. Malaksit no ag manager rin ni Ma'am Gloffy ako. Na makunayo. Napudno, no agsa o kaslay susyerto. Ay, salamat si break medlan comment ko nga ni kan i-break DJ ko. Apo pati met si ka ate Angel Heart i-break na kumitin. Apo nag mas laki dit pa nag-jokultan i-break na manin. Apo. Ay na. Napuntos da, di da kanin pagunon yan. Apo unay met lapampam sa akan yung kanya ko. Cha-cha-cha, Ada mangi divorce kanya. Ada pa mangi break kanya. ading matikukan sa Nagura man. Kung manong sikatiga Tita Elizabeth Ronquillo Sambulana. Hello. na. nagdakit. Nag-sponsor ka na Tita Elizabeth. Mamiss ka dito. Inagan mo to yun eh. Permiti busog na. Kit ni ikatin na ni Mama Milan. Aramid mo, Idun kirnak mo itin. Madi na kay kayatin. Be amon. di ka naging kukuna. Nagsarita man ti patapos ni ating lumakaanak ay kumulting Adot lakok nga bote ken landok DJ Apo. tumanin. Talaga nga agbagay tanga rodon admin Angel Heart. Adot lakom kang bote. Datala tanga rod agasawan ni. Inda to agatang butin. Mapagustuhan ay ang paspasok mo din. Uray kastano di na paulit-ulitin. Datala tanga rod agasawan at Angel Heart. Intan to ilako dagita bote ka dalando mon. Tadabag biyag ta. Laki ko ng layso, napudno, no agsa o kaslay susyerto. Ana nga rocket ni. Awan mi ti Don't kernak ni manager eh. No di mapagustuhan Do pala awan to man agrenyo sponsore. ang Awan to sponsore. Edi ag-resign na langin eh. na Ag-resign na kun ah. akong tanda. Tayo na lagatang ti bote lang duken. Di na kanin Pag mga sawa at ti talon. Kadamang biya ganyak nalpas. yan. Kasi no ti mayat nga mga sawa kanya. Ala asawain da kunta ka. Inte agatang butin. Alaway na tuloy-tuloy din tayo pa nagdidin ng guys. Anadong tay agin sisi Hello ading Shiley Corpus. pet, taiso day tatsing pet kide. Watching from Kuwait. Makalinglingay ka talaga, idol ko. Salamat ma'am Ann nga yan, Mang Robang. Kasi ano nga ron makalinglingay, kit agresign na kon. Matimtim, Sponsoran na kid, ma'am Ann nga yan, Mang Robang. Ah, uli, ano dyan, may lag-resign. do nga, iket tangsi. Anadong tay agin Alawan la DJ Shaq para baklay tayo sa ako nga pagbunag buti. Thank you. I love you. Kadikan tukit mailawlawan. Nangin ka sa nunga ro din ni Sir Richard din. Agayat Awanin ah. syerto as Madinak to kay kayatin. Kagurgura na to ni Sir Richard din. masukun, sukun inda papiret Nagsakit buksit ko DJ kang kako na na. Abi man nasakit buksit mo Ma'am Gloffy ako. na. Anadam Siguro aginaw ka. Asin na kasi cooking ka. Inta ikamat. tay na sexy Tadikan tuket masapa ang matay. Sino dito na kasi cooking ka? Ikama mo. Sexy ang Ure, dinaan ko na. Basta suportaram dagiti anak ko kunan. Ay na, sunga dagiti masiksikugan. Hanyo ngay palpalubos. patay. Nga panawan, dakay lata dagiti lalakayon. Kita Agpeso, ure, dakay katkaidan. May alatan, basta suportaran dagiti anak yo. putawan na patay. Anadam May ka dito, DJ, ada kadwa nga agugas, si Kimot tila ka. tay natamrit unay. Ala kita, isarsarakan na nga roti kwadtan. Sigurado Data akadwatan. ang bastos dayta. Abain na ka maasa. Batam ni Richard Richard lata ajay. Aglalal Anak mo ko ng
Ma'am Sir Richard. Turupat kwarta. Adyo! Basta nga inkarin ni Sir Richard nga, gisponsor ka no ti 10,000. Kamu Kagurak. Alam mo na. Nangitong dati oras sa'yo, alas 2:02. Uray pobre, Wan kasi rigat mi nga DJ. uray Ayan, awan isponsorin, awan biyag mi. turgi. Awan igat. Thank you ma'am, Glofe ako. Dete i-regalom to nga brief ko. Thank you. Responsable, di na amot ang baba. Ipagpagin ni ma'am Glofe ako, tamang mangag na dagiti arang engko. Kaya baga nga awan brief ko. Ako nang igatang ang kantulat tantay Giordano ko na ako nagbayasan. Sa bulik Kaya, thank you ma'am Glofe ako. Ada apot ti ko ako. Maapo na malangan. ang babae. Uray panda when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali. Dilakit Kedwen, ada apot nan. unay nariri. Isak sa pulik, alalag. Sabi man, nasakit ang iwa mo. Ay, ma'am Glofe ako. Uray pobre, uray Okay, Ma'am Linda Martinez, sabi yung watching. turgi. Juan ate maya talaga mangliwliwa ka niya. Tayo nga OFW. Nagablaaw ka, DJ ayan tayo te. Kung alawin la ni Admin Shailey. Batin Ma'am Shailey na lapsad ito. Responsable, di na Na po daw amin. Kamula Gisil lang na amot ang babae. Sa bulik met baba. Ana, Uray pan regaluan kalatan DJ tiba. Ay, when no bimut. wag lang nga dito tiba mo mo ten. Ma'am Angel Heart madi. Madi. Adaan na pintas nga ugali. Dilakit Alawan lang nagitong na oras eh, alas 2:04. unay nariri. Kita nyo, ang ni manager eh. Madi parang to yan eh. Madi na kaya nga buyainin. Ala kita. Nilipatan na nga anak-nak nila. Kamu. Ay, kunana to sumublatak, kunana. Sino dito eh? Itinday nga okasyon. Ay, apo ayag. Biyag, diling-lingay, kenkat katawa, DJ Jade. Inak nga rin. Bay am te ikang kanto to no agawi da. Kita ikang Ana itid mo. Tibak manin, apo. Diya makang angot titib-tibak. ipagas ko. Ang nagbakasyon. Itinagapwat at Ito pala, dete tibak nga murong. Ay, saan? Ay na, apa talaga murong. blasyon. Naranaak may sang okasyon. Di may sang Ana. organ. Si Ma'am Marlena Escobar. Hello, Ma'am Marlena. Organisasyon. Inikandak. Hello, Ames Debs Within. Good afternoon. Kuna natin ni Mami Vicky. Tasyon. Ay, nako, nagpigsa katawak dito. Yun, unig MTR. Nagmapagilan, ag katawa ko na. Angay. Nakelta punsyon. Syon. Syon. Ay, nakasano nga busy, Tita Nelita. Ano tagawag, akit? Another call. Kamo. Balasang ti. Inda imensyon. Madinak am-amo de, jaye. Ta isukan. Tayo Madinak kay kayate. kumansyon. Ay, wem ani Mama Mila. Kantaen na. Ngay dedikasyon. Ay, apo. Tawagak to damdama. Kada kami. Ipakitak another call. Nga nakipunsyon. Kinigdayak. Puyat pa di nga puyat. Kamo, no? Apa na pagpupuyatan na. Daytay kimansyon. Nayatrik namin. Ano wala? 2:06 in the afternoon, papagayam. Nagkoneksyon. Binagos na nga imbakasyon. Natintas abalay da amansyon. So, maroon naman, dati sunat ang request na papagayam, dati man Sulinek. Kaya, para kada kay amin nga sa nga banda, Sulinek. Ayan not Sulinek. Na Sulinek a lugar.
Ilimi anata sulsulina taeng anatal na awan ririri kay kayat punay apag na edan ta isuti lugar adim magkalan Kinagpaiswanan nga no agbiyahe kami Lugan mi lumaglagto nakataltaltag Masapul anapig sa timakina Taadu ti pasang at akalsada Salamat sa mga new viewers. Madalanan ti adu alik kaon Isaganam tay kurung-kurung. Kapag luganan tama pa naggatang bote kay landong. Yerno umat Alawan na ating jalhar. kayo kad tumulong Intan to gatang. In kay kad sulba Ma'am Edith Basilio, hello. Ma'am Licostom, ay kauton pala. Helman ko Castro Tornalba, na ibang kamalem ti Mars Kensi sa Joey Magalgali. Dance for All, Tita Nelita Badavides. Wow, nice song, Dance for All, Ma'am Adela Bisaya. ikot mi in kay Makikita man po, medyo no okay ba ang signal? kad aksyon Pakitingin lang po, salamat. Dakkel mat kit di ati aman mi Opisyales nga agser-serbiti ili Talyawin mi ti inda sakrifisyo Mangsugdal ken agbiru iti pondo Ay, agawid di Ma'am Adela. kalsada Alag, kita tanto man nga rod, Ma'am Adela, kumaka Dito ito sa Rabok, tumintas Parang magkapag-sponsor to maintain. Ma'am Adela, Bisaya. mi kumamot mapadas ti agbiyahe Anong mas okay, Admin Angel Heart? naging Ngayon or kahapon? Kasi awa kahapon talagang putol-putol, no? anak relax tay saan nga agpapakarigat nga maaddamet kit di sa gabasi panagduras gaput agsangpet a project bantayan tapno di maitantantan parabur para ipagsayatan uray no awan tandan mayat latta umili at dada makipagmaymaysa idatundat oras ken pigsa sindublat ti umay agubra no addaman bilang ti pumanaw
naggapuan uray no sa dinut pakadanunan lagi pang to'y lugar ang naggapuan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa Okay, tuloy-tuloy. Lahat natin tayo pa nagtitinanggay, papagayam. Kaya naman nga, sunatay, sagot ko man ni Ma'am Adela, Bisaya. Alawan lang, maraming salamat, Ma'am Adela. Alakot, sana permit magiging parte ka rin ng Linglingay Ken Kat Katawa sponsor. busog na. Okay, DJ ko na natin. Kasama si trabaho dito yung sideline ko kara Goni Queen, Tita Wayoda Kanyak. Ma'am Linda Martinez. Okay, Ma'am Adela Bisaya. Ma'am Gloviaco ngayon, nagmayat ko natin. Okay, salamat Ma'am Gloviaco. Maganda yung signal ko natin yung Ma'am Adela Bisaya. Ma'am Dialine Ganite Vidal, hello po. Happy watching. Okay, Tita Lu Timbol, hello. Kumusta? Diyan mo lang may makapadalusan. Lapyan to, Managip ko, Jay Iliming. Ano naman, Dialine Kanite Vidal. Ano naman, happy watching. Hindi may samat nga na lapsat nga viewers. Ano naman lang ito na Diyos, alas 2:14. Juan Kasoy, biyag mi nga DJ. Ayan. Wala nang sponsors, wala nang buhay, wala na ring sahod. nagsarita man ng tipan. Lalong-lalo na pag walang manager. Pus ni Buti ading na lang meron si manager Mama Mila pero wala, di na siya nag-message. lumaka. Siguro busy lang or ano. Anak ay kumulting Pero nakakamiss rin pag ganun, no? tumanen. 15 in the afternoon, papagayan. Tuwan ay agpas pasok mo din. Uray kastang di na paulit-ulitin. Kumansyonak sa maminsan. Oh, yung request yung 7'6", kanta aglatan pero 7 inches na lang kasi wala yung 7'6" na panglalaki. Ito na lang. Para kandidatin nag-request abot ti 7'6", kakantahin ko 7 inches. Para dagitay mailig ti 7 inches papagayam. Ayan. 7 inches. Alawan lang. Teka lang, ha? Hanapin ko. 7 inches. 2:16 in the afternoon. Papagayam. At to yan. Ito 7 inches. Aldaw apuman panaw kadto'y balay pasaray parbangon ka asumangbay arik kutom nga agpatpat nagngaagururay sano sumangpet kalabsan nagpay nagrigaten di kasasad nga maglunik no isugasan amok na bayag na kun nga isuksuka alawen bakit di ka naglibag na umakan ti basit akwa maalam pa'y ket din tiyag bagaan mapan ka di 7 inches taag tulakat ka dragsa kukwayo tiyang patpat na isot kaya't mo ang mapasamat mapan ka dyan 7 inches kung isot kap-kap na ka anabalen day tuwiring na
Agpating ganti nagdakkel a palimit mo. Di kunam nga ta ket jak amo. Jak ti mabain idi kanitong nga madamag ko. Imbas ko na tinagindiri amo. Nagrigaten ti kasasat nga maglunek no isugasat. Ambag na bayag na kun nga isuksukat. Alawin bakit di ka naglibak na umagat di basit akwak. Paalam pa'y ket din ti agbagat. Maban ka di 7 inches. Tagtula ka kadragsak. Kupayo di agpatpatnan. Isut kayat mo ang mapasamat. Mapan ka di 7 inches. Nung isut kap-kap na kam. Anabalen na ito irik na. Kaysa met luk-luk kwenat. Mapan kaya 7 inches. Isut kap-kap na kam. Anabalen na ito irik na. Kaysa met luk-luk kwenat. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna. Okay, babagayam, dear. Okay, babagayam, dear. Dapat sunat terbaulukan. dagdagkelen, permitibus Mapanta J7 inches. na. Alam mo na babagayam? No problem for my sponsor DJ ko na ito yung Ma'am Adela Bisaya. Salamat, Ma'am Adela. Mo, di ka Salamat din, shout out Sony Trestoda, Ilasam, Dajong Garcia. Kuna natin Ma'am Angel Heart, salamat. Mami Vicky Lopez Gallego, Ma'am Edith Basilio, Ma'am Glofia ko, salamat sa palakpak. Ay ating apak kapag kanta. Kuna na to, Sirok ti sa request band, Sirok Salamagi. Kuna na to ni Ate Angel Heart, alawan lang. when manong gaputis na. Lapyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakun may pamindwa. Nagsarita man ng tipatapo. Okay, kuna na to, isala taman DJ Jade Dagmayat Sunata. Alam mo na. Ma'am Glofia ko. Lumaka, Wow, nice voice. DJ ko natin, Ma'am Adela Bisaya. Salamat, Ma'am Adela. anak ay kumuldi. And ngayon, Mang Rubang, hello. And Chona, Ami, Jay favorite ko, ni kinanta ni Sir DJ. Alam mo yan lang. Iha! Ano nga? Iha! Yan. Tuwan ay agpas-pasok natin. Uray kastang di na paulit. Oy, malapit na si Lolo. Banong nandyan na. Ma'am Marcin Leonard. Hello, Ma'am Marcin. Si lalaki ko ng laysot. Kumusta, Ma'am Marcin? Napudno. Ma'am Angel Heart. Salamat sa palapok, Ma'am Hazel Sansano. Kasilay Sa runuman nga kantayan tay, basol ko ka di. Ko na to. syerto. Ma'am Ann ngayon, Mang Rubang na babang amin yung basol ko ka di. Gula ka tapadasag man. Hindi mapag... Teka lang. Okay, teka lang ha. Basol ko ka di. Una na niya ya. Hey, sound check. Alawan lang. Basol ko ka di. Alawan lang papagayam. Teka lang. Basol ko ka di. Nulipatan ka. Kaun ganti puso. Ganun ba? Teka lang. Tignan ko kung kaya ko. Para kanyayo papagayam. I try my best to kanta-kanta this. Alawan lang.
Basul ko kadi Lipaten ka Kaunggan ti puso Basul ko kadi Niwaksikan dito'y panunod ko Yakong balairan Ay koris asain Let ang barugong ko Amang lembes Pagkudas Bibiyang ko Awain kay di ayan Nanagbalo Nairot agawan ngayon Kasman agubas Diragsakin na samkin Abalikas Na baba Nabati akin ka Anatalkin Tuy puso ken ringnan Himgaya Upaw di ayat mo Di mapagtiara Awan ser-servina Di ayat ngay naking parikna Yakin ng tinagibig Italikin na naman Nagsulbo na kunga Nagini nga arapaan Nagintang minumi Ikariken sa bata Siyag tutay pumusan Lagip mong tulain Pagbiyak ni naglalawas Ay kupinin na kalmantan Maputar aganta Kasarbis amang pasanta Tinagel tay nga ayan Wandi ako Amok nga nasakit Di ka makadhin na Ngem apay ngamin nga naglalaki ka Apay ngamin Diyay nilang naman Akas to'y Tinden mo apanusa Iniyawan ko to'y ayan Ngem paiti ka insupapa Sa duag may itan Ibati Ti pusok nagmay-maysa Taglag Ibaay mo Apanusa Awan ser-serina Iyayat nga naging parikina Na inang tinagili Italikin na naman Nagsulbo na kunga Nagili nga arapaan Nagintang minuli Ikarikin sa bata Siya tutay pumusay Lagip mong tulay Magbiyak di naglabas Nagkupinin na kalmantan Naputar aganta Arbis amang pasanta Dinakil tayo na ayan Siyang tutay pumusay Lagip mong dalain Magbiyak di naglalabas Na'y kupinin na kalmanta
Kaputar aganda, arbis amang pasanta, akil tayo ayan. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. When manong sikati kapuna, Dagdag kelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kupuna. Apay ading, agpak kapag kangga. When manong gaputis na. Okay, babagayam, tuloy-tuloy lahat natin tayo panagkikin na doa, panagdidin ng gay. Napyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakun may pamindwa. Nagsarita man ng tipat ang Okay, yan ang itong na po si oras sa'yo, alas 2:30. pus ni ading. Lumakaanak, Isa ron, okay na ulit. Agay man, agayatag sa manan, Sir DJ. kumulti. Bakit? Agayat ka manan, Mama Shailey. Sino? Agayat ka, no? Tumanen, kung magustuhan ay agpas pasok mo din. Ay, agayatag sa manan. Bastang di na paul. Ngaming sikat din nakpampanunute. Ulitin, Silalaki ko ng lights. Oo, nadagayam ni mahal ko nga banong eh. Napod Ano wala ni Ma'am Gloria ako. Ma'am Eugene Garcia Purification. Angel Heart, tagal pa ba? Kuna. Naukas lay sucherto. Hello Angel Heart. Hello pamangkin Belmar Contillo. At yan lakapan kagayan. Ma'am Anna, ngayon mangrubang yaman ak DJ Tipinat gam tikid daw ko. Di mapa. Salamat po. You're always welcome. Eugene Garcia Purification request kalatan. Oo. Ma'am Adela Bisaya, I'm interested this program because you know how to help the poor people. Ayun. Napunta Salamat po Ma'am Adela Bisaya. pabungkunyan. Yes po, hanggang po meron ang sponsor, hanggang meron pong mga sumusuporta sa ating programa. Tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong natin sa mga nangangailangan. ading masikog kansa. When manong Ang lang nga para kanyatay mo, sponsor nga may. Kaya, sikati kapuna. Dagdag kelen, permiti busog nagtagtugtog ti ruangam. Ano, ikam. Aramid mo, di ka naging Amo nga, bukudan ti kinabaknang. Sa amin tayo, bagbagayam, haan tayo nga. kupuna. apay ading, Antay nga agnanayon nga, bagit tayo ti kinabaknang. agpak Naglagay pa tayo, amin tayo mapan iti langit. Ay, di alam mo pagkang mapantay amin. Amin tayo kat matay ko na malangan. Antay nga may tugot ti kinabak na. When manong Oo, ma'am yan. Ngayon, Mang Ruvan, kuna na to'y dedicated kuman ken ex-husband ko. sakit na. Basol ko kadi, agyaman naktin ka pa ng kanta ay doon. Basol ko kadi. Nababang amin, Dejay. Ayan. yan to. Iso nga, kwa. Engineer, pakikita madinsaman dito ikanan. Inton masanay ka. Pagpakawan, Alam mo lang ng itong dati oras sa'yo, alas 2:32. may pamindwa. Nagsarita man ng tipatapos ni Dati ading. man nga rod pa lang, sa balimampay nga sunata ngay nakipatukar santo sumangpetan nila kay Banong, gan nila kay Benong. Dati man sunata nga, agayatak sa manen kunanat toy. Para katagayamin nga sa nga bada ng itong dati oras sa'yo, alas 2:33, papagayam, agayatak sa manen. Ay, ayun, napay de tagayam, gaputay ayaten ka pala yung mas nauna. And then so sirok sa lamagi and then yung agayatak sa manen. Gaputay ayaten ka, request pa lang apo ni Ma'am Emelinda Buhatin Espinosilya. Lawan la, Tita Lu Timbol, tuloy-tuloy sana ang pag-share. Pag-share man dating nga program tayo. Gaputay ayaten ka papagayam. Okay, asan na? Para kada kayamin nga sa nga pada papagayam. Gapo, tay ayaten ka.
gusto takunam. Ni Ademina Balucio Agapito. Pinauni, sukin na ko. When ko na, di kang kaya't ang makita. Kanaud-ud, sugat to'y pusok. Nain kaya't balik na. Saan gayang alalak-lakang ngaywang ni ka, isip ko kabutan ng kateka. Ikas ka rin na, daan na naglabas ta. Daang mong biyag ko, naipateka. Ginupod nung awan ako ni tapuso. Ket ni ayat lipaon. Ginupod nung atan sa balit tapuso. Iwasin na panunod mo. Kamoy, may turet kapay ako. Sinugat mo, pinauni, sukin na ko. When ko na, di ko kaya't ang makita. Tanaod-od, sugat to'y pusok. Ngain kaya't balik na. Saan gaya ang alalak-lakang ngaiwag ni ka. Iti mabay nga sunada isagot tay man ni Ma'am Adela Bisaya. Isip ko kabutan ng Kapo, tay ayaden ka. pateka. Ikas ka rin Ato yan ni Lolo Bano, ang ni Lolo Bino. Sumublat dan iti tugao trono tinumuti biya. daan na naglabas ta. Daang mong biyag ko, ipateka. Ginupod nung awan ako ni tapuso. Ket ni ayat ipatekon. Ginupod nung atan sa balit tapuso. Iwaksin na panunod mo. Ginupod nung awan ako ni tapuso. Ket ni ayat ipatekon. Ginupod nung atan sa balit tapuso. Iwaksin na panunod mo. Cha-cha-cha, ading masiko. Okay, papagayam. Tuloy-tuloy lata din tayo pa nagdidin ng guys. Kwe manong
Una na to. Shout out sa ate ko dito sa Saudi. Buya ka dito, sis. Mwah. Alam na kay Admin Angel Heart. Ma'am Rosalyn Contillo, hello. Shout out ko kay ate ko dito sa Saudi ni Divina Contillo Ramos. Tibusog na. Okay, buya ka dito, sis. Tapnuhan ka nga maboring. Mwah. Another kiss. Mwah. Arami mo, di ka na giniguguna. Apayating agpagkapagkang ka. Okay, yes. Lolo Manong, kumusta? When manong gaputi Ay, kasulat lapaw ka. Lapaw. na. Kasi na mabain, naksaman nga sound. Lapyan Sabi mo, mabain ka? to. Kaya nga ron pa nagkakansyon ka. Inton masanay Sabi ito pa nagkansyon mo? ka. Kahit nagkamali di kalman. Sabi nagkansyon ka di kalman. Kunwag, nagkabaw ka sa amin tayo ka nagkansyon na. Japon may paminda. Alawan la, dagiti nga ron pa nga blaon mo na kay Bano. Kablawa man, dagiti agboy-boya. Sarita man Ronan naman, dagiti bakit, dagiti babakay. nentipat Pada ni Lilia. tapos Ay, di naman ni Ramraman. Raman naman ang lakay. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung magustuhan ay May nayabam ni Lola Lilia. paspasok mo Lola Lilia, anak, kumusta? din. Ay, kasulat tapaw. Uray kasta Medyo makatartar na. Tagpaminsan. ang pinapaulit-ulitin. Si lalaki Abay, tartar na ka. ng laysot na pudno. Ay, katuwa na. Uag sa okas Saan ko mapigilan? Abok. perto. Ano kas na nga kwa? Mabandog ka tagpugsi, may. Tagpugsi. Ano tagpugsit? Ang katagpugsit, ano, ito ping-ping, ito ipitay. Ayan. Nagpugsit ka na ipitan ni Lola Lilia. Kasi ka nga ilolo ba nung sa ngagpugsit? Ay, apay ko baga sa ngagpugsit, ngagpugsit aglalo no na pangipisokan. Ay, korek ka man siya kaglopi akaw. Agawam na tulakay ko nga banaw. Apay agawam ni banong kaw. Agaluan ka pang panguran ka. Ay, apay ko mapigilan naksikalilya. Kata malay mo. No di Ano nga malay mo? mapagkuhan ang Amam si kalilya ba kay? imundan. Napuntot na dakan pabunbunyan. Ano nga, Gore ka, ituloy tayo damdam. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikat di kapuna. Nagdakelen, permiti busog na. Arami mo, di ka naging kukuna. Apayading agpagkapagkang ka. When manong gaputi sakit na. Lapyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakton may pamindwa. Ay, hello, Angela Sapok. Nagsarita, Apay kastunado laptop mo. aman ng tipa. Apay, data laptop ko ya. Tapos ni at Kaslama lang ipadag-padag ko kay. Kasla dati pusag ka. Nay, nakakwa. lumakaanak ay kumulding tumanen. Di mo pa gustuhan Apay ngamit, ko ting-tingam, dagita dadta. ang paspasok mo din. I want to say hi to the Dubai Angel. Nate kay Ma'am Lutimbol. Uray kastano di na ba ulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno. No ang sa okas laysot syerto. No di mapagkutuan ang imundan. Napuntot na didakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikat di kapuna. Nagdakelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. Agora ka pa. Apay ngamin nga. Puspus-pusam data rosom. Nagsarita, Ay, apa. ng tipa. Agmensak sa manay. Agmens ka. Apay, agmens ka. Lola, Lilia, manutawang mo ka din. Patapos ni Ay, apo. ating lumakaanak
36 ko ba like? ay Baliktadam, 36. 36. kumulding tumanen 36, 163. Si Kalula Lilia. Ay, 36. Po, bingon man data, kwamon. Di mo ba gustuhan ay Wow, takay kahit ko lolo, banong, di jay padak nga, lalakay ken, banay ba, benay bayan til lahat na. paspasok mo din Kaya dakakano lolo, banong. Ay, hello, mga fans ko. Ay kastano Ay, tagyaw, di kaya ko ayaw. di na pa ulit-ulit Wala tayo, Ragosman, DJ tayo sunatang nilakay ko agrakay. Para ka digiti saanan nga makabaay. Watching from way. Kay Ate Mina Balusyo Agapito. Kunam laysot na pudno no agsa ukas laysot syerto no di mabagus Nagkag sa ukay latata iipilak. Ay, why? Napaw. Anda dete request da? Nilakay ko kano agrakayan. Ay, nilakay ko nga ba daw? aging imunda Madina mo kwa. Di na mo gilukapteray. Oh, pagkudam gadya ka mo siya gilukapter. Katalaga, mate. na puntod ka di dakad pagunsin yan Iba ba inak sa matlao na yan? Asan? Apay ko mga babain ka. Ay, kabambom ka na manong. Apay. Hindi nagkwata ni Rabi ay. Da. Apay, ginargaraw ka ni Rabi ay. Kinagpansumay. Nagmayat pa'y muti pa ng sarosib-sib mo. Nagimas. Nagmayat. ang nagkantay agin si singpet da iso day tat singpet ide Inarosib-sib ka? ay Katway, nagtagtagainam ka manin banaw. maun ulit Kalkagang ka. di matim-tim at yan pulido nga inget tangsi ang Amay si Kalula Lilian alay nga gurusib-sib ni Lulubano. agin Ay, way, napaw. Nagmayat. Ura na lang pagkintay ang ganda. Hindi bibig na nga garusip-sip. Chup-chup-chup ko na. Nagmayat ka. Kan tukit mailawlawan Ulo agayat na syento Ay, atin sinan agora ka. Nasuko Ganang na si Kalula Lilian no kasda nga kwa. Supot inda pagkirelasyonan Anadamtay na sexy unay Tagikan tuket Oh, na sa nakasuman signalin. paamatay Katay sexy ang Apay ka nakakyaw. Kitabol sa puntawan na bay Ay, si Kalula Lilian ang armarina na no kasda nga kwa. No kasda nga, ditay, anong tawag na? Anadamtay na tamri Arosib-sibon na. unay Ay, katmar, ariya kamot. Ay. Sigurado bastos dayta Pabain na ka nga asawa na Aglalalo no lupat kwarta Isap sa pulik alalaki Uray pobre, uray durgi Basta lakit di responsable Di na amot Okay, agawan awa man signale. Ang babae Hello, Lola Lilia ken Lolo Bano. Wala natin Ma'am Jeneline S. Valle. Hello, ading ko Divina Contilio Ramos. Ma'am Rosalyn Contilio. Abo nagsakit, ibuksit ko talaga. Ma'am Gloria. Mayat mat signal mo, DJ. Urela agyoyo, jay mata na ice. Ay pandak when no big Ay, amuyaw. mutiti Nagmayat tipil na. Ay, tipil na nga. Agdaan Nagmayat tipil na nga dahil sanap-sapon na. Ay! Permay, kasla ka na daytay. Magkaungit. Sabi makaungit. na pintas nga ugali Dilakit unay narin Kapaus no kasi nga nalpasay. Medyo kautan na dahil ito kimot ko. Nagmayat.
Ay, ang tal-tal na ka. Ibabay na mo launang asawa mo. Sa pulit Apay ko mga ibabayin ka. lalaki. Kanang pesubat. Ay. Ang tal-tal na ka, dani paring binaw. Uray pobre, Ah, uray turgi. paring binaw. Paanawa man dati kumaray. Ay, apay anawa, kumaparay. Lalaki di responsable. Ganda, kasanaw. Ibagbaga lang inararosip-sip ko kano di rabe. Ayun na. Inaan mo ang babae. Isap sa buhay Maray. at Ang pasaw ngay narosip-sip na ka ni paray. babae. Ay, kaway na pa eh. Damdamagam nga may nawang bibiyang mo. Ilan na nga damdamagan niya. Uray pandak when pinmutiti. Ada anak Awan bibiyang yaw. tas nga ugali. Oray pekid. Dilakit Eh, mo sawon si Kalolo ay Lola Lilia. unay na rin. Nung kasta nga romansaga. Ano kasta nga agwa ni Lolo ba nung sa nga tungtumar ti Viagra? Ay, amanay! Urayag pa ino ko ah. Urayom nga. Urayag ang nga dito dumakdas. Nagmaya no ko si ka. Kasla dito puspuswa nga. Pananaganan. Ana, ituloy mo. Kasla dito puspuswa nga Pauls no ko ah. Nagmayat. Apo, unay kayo nga babakutin, ayan. Imbag pa'y nga rod kayo ka, Lula, liliatan na arusip-sip ka. Ay, kawana po, Kendala. Nagmayat, di marusip-sip. Cha, ading Padasim daw, masikukan sa kendi binaw. Binaw, kaya mau. Ay, maray. Ay, When manong sikat di na ibabay. di kapuna. Ya mo agarusip say. Na, di babaw. kelen. Kapsul ka. Permiti busog na. Ano bang uri ka mambiit? Aram Ini ano dito kakautam. mo, di ka Kautak man dito bulsak. naging kubuna. Ini na dito inerwar mon. Dito, amom dito nga kwa. Apayat Ni apa ni kamu tapos tisom. kapagkang ka. Amom dito pistisaw. When manong Ikatak. Ikatom no. kapun Ikatak ano kas taglindop stilips kam kinibanaw. Nagmaya no kapil no kam. na. Napyan to, inton masanay ka. Ay, apo aya. Pakawan, jakun may pamindwa. Alawan lalo la Lilia. Nagsarita Amo na lang kang agkanta ya. taman ng di patapot. Ay, siya! Yakamaw, apaw! Ni ading Ka lulubanong na lang agkanta lulubano. baka anak Ay, kawan asyak, ti kakayatan na nagsabi nga babalasang inay. ay kumulding Amo yaw ni Lolam nga Lilia. tumanen. Apay aya. Ni Lolam nga Lilia, ikat adon agar-aram hindi apaw. Magustuhan Apay nga ron. ay agpag Agad na apaw. pasok mo. Kasanaw nga makapuntos na no siya magtikanayon nga kaindana. Apo kiligan dito nga lakay. Uray kastang di na paulit-ulitin. Si lalaki Ay, aguray ka ba na pa? ko ng layso. Apay Lola Lilia. Napudno. No Anda mambiit sa lunsonay. sa ukas layso. Ano sa lunsodam? Sucherto. Anda ka di asawa mo. No di Siya? mapagwa. Why? Ang Apay no awan sa pulan na. inunda. Naan at suruan ka. Suruan na nga. Apong Suruan ka no kasadom nga paboririyay. Na. Apay paboririyay. Katwa na. dagdagan pagungunya. Cha-cha-cha, ading masikukan sa Ako na toy, matilmon ni Lolo banong nukat tapos tiso no haan mo nga ikatan Lola. When manong Ay, pa saan na nga maitil mo? sikati kapuna. Mabargi kay katam? nagdak Kanikatak ano ko kelen. napipintas. Permiti busog na. Ang maguray kasi ka Lola Lilia. Arami mo, di
Ano dito, damaga ko. Di ka naging kukuna. Awa mo tina-ex mo. Ay ading Ay, ano na? Pao! ang pagkap Ano na ex ko? Pagkang ka Ay, adudan. When manong Manoda. gaputis Ano na? Ano nga mabilbilangan na pa mo? na. Lagyan to into Hanggang di ba nung isutin na ka nakakwa? masanay ka Isutin na katsambagan niya mo na! Pagpakawan. Japo, nagtiglaing mo siguro, Lolo Banong ay. When may pamindwa. Ay, ikaw siya kako talaga na tiglaing ko, apaw? Nagsarita man yung di patapos ni ading Hanggang magore ka ba? Lumakaanak ay kumulding Tumaminsan, ngagkwa. tumanen Di mo pa Kumatal pa lang mat ni Lolo Banong mat, magagara ka tibayan. ay agpas pasok mo din At agsalsalod so, dito yung si Kalula Lilia. Uray kasta Sino? ano din na paulit Kuna na dito. ulitin Ay, Lula! Yung lalaki ko na Salod sudak man, di ba? Di nakapagpagustuhan ni din Lolo Banong. sud. Anat inaramid mo. Kuna na. Napudno. Ah! Anay naramid ka? No ang sao. Ay, nagalisto pa. Kapay! Sud chef. Pwede siguro pagpagustuhan mo nila kay na ah. Oh. Inda! Ay, anda di tips cooking ka ba? Ka? Mapagustuhan agi Kasanon na? imundan. Tap na pagustuhan na ka. Dahil talaga mo. Napuntot da. Didakan pagunon yan. Cha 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 Sinyam dati kandila. ading Kapit kandela man ah. masikansa Tinggam, tingganyaw. When manong Sinyam di kandila. sikatigap. Samon to patagtadan. Una. Patagtadan na? Patagtadan na data ko ah. Data pusog na. Kelen Di pusog na. permiti busog na Apo, di pa mo matetano no patagtadan na di pusog na. Naguray ka! Aramid mo. Patagtadan na di pusog na. Di ka naging kukunta. Tapos, no matagtadan to di pusog na. Lalo di lakay na. Nagsarita man Ay, yapa. yung di patapos Sigurado, agutog na ita. Agpaiso na ta. ni ading Lumakaanak ay kumulding tumanen Pagka manglulo ka lulo ba? Lola, Lilia ah. Ay, san? San na nga maglulo ka? Di mo pa gusto At pay-paysaw na ito'y bakpakak. Tuwan ay agpas pasok mo din Uray kastano di na paulit No di nakpatsan, awan mabaling ka. ulitin Mga lagat kandila, paspasyam, paspasyam. Lalaki ko ng laysot. Napudno. No ang sao kas laysot. Apa, data kandela. Siyerto. Padasam nga patatadan data. Data kwa. Ano? No di Patatadan data pusag mo. mapagustuhan Gano matatadan data pusag ko? agi Sigurado, tumangkan data. Sigurado, sigurado. Napuntot da. Didakan pagunsun yan. Kaya mo sa si Kalula Lilian, no? Di kasta nga mapatagtadanan. Tumangkan nung kadagutan. Ay, kadwa na! Kano, tumangkan ay! Nasakan tumabasin ang minis kartay. Ay, sigurado, patugawan na kayang talupaw. Sigurado na itabo! Anadom tayo agin sisi. Hello kay Ma'am Maria Reyes. Happy watching po dyan po sa Italy. Taiso day. Ma'am DJ, ure na, ano dito? Ure na, gangon di kalamansi na alsam lata. Nasa siguro ni Lolo Banong DJ. Anak ko ng Lolo Banong. Ay, da. Mauno Sa anak pa mga na alsam, mapok, bida. ni di matimtim. Nukasulaang nga kwa. Mekyan Napigsa ak pa laing. Ano pa laing, kupad? dunga. Ay, nagtaltal na kasi kabanaw. Inggan Kami magtaltal laing na. Nagtaltal na ka. Awan di makakwaki ka. Anadom Awan, iti pulos. Nga makasidagking ka. tayo agin Ano, ando masidagking ka. babaknang. Ana, nanwam. Tadi
Ay, talagang kamagamatag na kita soso na. No, dawan susunod. Kantukit mailaw-lawan Ulo agay at tasyento asin-sinan Hello, Janalyn Balyepa. Sukunis Happy what yan? Sukot inda pagkirelasyonan Nakuray ka man na po. Ini apa kautam takim mo? Anadamtay Medyo nabudaw. na sexy Nalipadak sa apay nagilo tatay. Apa di ka nagilo? Ay, unay Pagi ka tuket masapa ang matay Ay sexy nalipata nagilaw. ang makapakat Apa nalipatam nagilo? Kapugwan. Ay, kuyo gaman si Kalulu pa. Kitabol sa puntawan na bay Anadamtay na tamrit Ay, tuloy-tuloy. Tindaya pa nagdidinang kay babagayam. Unay sigura Pasensyaan yun. Dagito lalakay ka na babakit. Ayan. Bastos dayta Abain na ka nga asawa na Aglalalo do Okay, nagitundan siya oras sa'yo, last stress. Rupat kwarta Alawan lahat. Pastor Kem. Isap sa pulik alalak Okay, hello Ma'am Jensyo. Hello, darling ko lolo. Banong talagang makaturturog nakpahay. Uray Ay, apo, Jensyo. Di ka pa nagtagtagari bakit? pobre Kada ni Lilia. Uray turgi Ay, para darataan. Alakit di responsa Ay, tadangan ka. Di na Ay, awan. mo Sobre ka, luktab. Ang Tadangan ka. babae Asin day. Yawan, kunan lang ang roday. Sa buleg nag-abab Kita man da. Bai Ikihan siya. Uray Hello, daling lolo. Ay, pandak silbag ka nga manong. When no bimutiti Darling mau ni Jian siya. Adaan na pintas nga ugali Ay, saan? Dilakit Apo kok na ita. Na, apo ka. unay Silbag ka kusugos ka. May kataw. Ikuso. Aray ka. Mag-jijix ka manay. Saan? Saan ko na lang roday? Amad, mag-jijix ka ko. Aray ko. Nakasagsagay man na kita kundunay. Kasanaw, di ka kundunay. Nakaututog ka kuyo, nagtabili itong mo. Aray ka. Sasal na naman si Galilea. Mamin, anong nga kwa? Anong pagsilsilosam kanya ka? naririnig Amam si Galilea. Pagpagaki ka. Sa anak nga natay ay nasawam. Gasaksak ka. Makasuro na mangking ka. Mamin, ano ang nagpaspasin siya king ka? Oray bagat nga walang babae. Silos ka to pala nga silos ka niyak. Kadadang around. Kansikamat nga main. Madi nakararakupay. Madirik na kika. Ibabay na loo na yan. Sorry na. Sorry. Ang sorry ka. Di ka to magpagustuhan ay. Ama na. Kaya
mo kasawain. Di na kaya, day. Ay? Naku, day. Napilitan nagpay. Ingkapit gumatang di pagpabanglaw. Magkaumata. Kaya mo kasawain. Kasagit tao, nga chicks mo. Sa di pangisok-sokan ng ganiagaw. Madiman labi nanonood na kita. Nakita daw nga banbanog kuking kabanaw. Nakadaw. Napubrahan ka niya. Nawanan ka, tibay. Nawanan ka, tibay. Nawanan ka, tibay. Nukasaman nga kwa. Nagselos-selos ka. Iyawid kuntun ni Jian Xiao. Me. Xiao? Isaw ka na magkarasaon na pangadinak kayan. Ay! Why? Isaw do saw. Napukok ko na lang aron hindi nakpala maawatan. Alat pa nagkit-kitam ka niya. Lilia. May saan nga utsaw. Why? Taltala ka. Saan na nga nautog ba kay? Dahil nga utsaw. Narama lang. Na. Baka umaka. Wait. Inay ayat niya do agar ka
siya magladaydi. Daydi kagintin na will sirok sa lamaki. Mabang bangaran daydi pusok no malaglagip kong daydi. Daydi inararamit at sirok sa lamaki. Ala, bigbegan man mo siya magladaydi. Daydi kain narakupot sirok sa lamaki. Mabang bangaran daydi pusok no malaglagip kong daydi. Daydi inararamit at sirok sa lamaki. Mabang bangaran daydi pusok no malaglagip kong daydi. Daydi inararamit at sirok sa lamaki. Cha-cha-cha, ading masikukan sa When manong sikat di kapuna. dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. Hoy, tuloy-tuloy tindaya pa nagdidinanggay papagaya. Payading, Nito na Diyo, Raseo, Las Tres, Jen. kapagkang ka. Siyempre, dumduwi, kaya lang nga po di programa tayo linglingay kenkat katawa. When manong Ang bayan pa lang nga po tayo pa nagdidinanggay, pa nagkikinatawa, pa nagkikinaragat. gaputi sakit na. Alawen la. Kasi Ryan Del Bataan, kumusta? Lapyan to, inton masanay ka. Kano ka nga mapandit ako ha? Pagkawan, jakpin may pamindwa. Kano ka nga mapandit bala siyo tao? Karita man yung tipatapos ni ading, lumakaanak ay Ano mga iyag detay, darling mo? May pakastoy mo aya. kumulting tumanen. Kung mo magustuhan ay agpas pasok mo din. Uray kas DJ Jade, nagmayat data programa. Malinglingayan na. paulit-ulitin. Si lalaki ko ng laysot. Nabangonen, Jay Riknak Lolobano. Lalabs ka ni Lola Lilia, sunga agselos suna. No, Tangamin kat. sa okas laysot syerto. Pagserseloso nyo, data bakit? No di mapagkuhan, aging inunda. Di yung kadya mo nga alis sungag high blood. Pinungot po ko na. Napututa, dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, ading Sige taga Hong Kong, numayak to, makita yun to personal. masikan sa Ni Lola Lilia, Lolo Bano. When manong May ka ba, Lola Lilia? sikat di kapuna. Ano, hello? dagdag kelen, permiti busog na. Okay, Ma'am Dayanin na ganite bidal, nubigat man rin, galing lingay talobat tipon ko. Ayan. Mo, di ka naging kukuna. Okay, Ma'am Jenny Yosa Marzo. Apayading, Si Lola April Joy Grande. Ana Lola, kumusta? pagkapagkang ka. When manong gaputi sakit na. Lapyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakpin may pamindwa. Nagsarita man yung tipatapos ni ading. Apin, agpulbusa lang ang rudan nakangingisit sa pala. Dati monitor. Lumakaanak ay kumulting Isang tuman engineer. tumanen. Di mo pa gustuhan ay agpas pasok Ano dati sila, oh. mo din. Pigsa una eh. Uray kastano di na paulit. Ano lang, later din in the afternoon. Lalaki ko ng laysot, napudno. No aksa okas laysot syerto. No di mapagkuhan, aging imundan. Napungkot ka, di dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading Sa mga na-addict na sa inyo, DJ J. matikukan. Pati ako na-addict na rin sa programa mo. Lalong-lalo na nakaragragsak, tagitapak pakatawam, lalo na sumrikan ni Lolo Bano. When man More blessings po, DJ J. Go natin. Okay, maraming salamat. sikat di kapuna. Dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna.
Nagsarita man ang di patapos ni ading. Okay, sumarunod dati request ni Ganda Shyly Corpus dati sunata nga gayatak sa manan. Lumakaanak ay kumulting tumanen. 3:14 in the afternoon. Pagustuhan ay agpas pasugnutin. Uray kastano di na paulit-ulit. DJ, dada problema dito. Ano dito problema? Pinalaki ko ng laysot na pudno. No ag sa ukas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan. Na akong tanda, di na kan pabunsin yan. Ano na to? Isarakan nakman penpal ko Papa Jade ko na. Anak kaya mo nga penpal mo kasin. Dito kwa. Bakit? Senior citizen? No, ubeng. Pilikan. Anadong tay ang Anat size na ba? 7? 1.8. Baka di na kaya. ginsising pet. Taiso day tatsing pet kite. Maununit di Baka di na kaya. matimtimet ngen Inaatidog na. pulido nga inget tangsi. May sarakan ka, Jack. May sarakan, bagik man. Anadong tay aging babak ng tadi. Ano man lagasi na yan? Kantukit Hello, bakit Dayanin? Kanite, Bidal. mailaw-law Sa China, happy watching bakit ko. Ulo agay at pasyon ko asin sinan masukon isukot inda pagkirelasyonan. Anadamtay na sexy unay. Tagikan tuket masapa ang matay. Ay sexy ang makapakatay. Kitabol sa mutawan na bay. Anadamtay na tamrit unay. Sigurado ang Ay, apo, kapso-kapso man internet. Ay! bastos day. Pagainaka nga asawa Wala kapso-kapso mga rod internet eh. aglalalo no rupat kwarta. Kamu man. Ano lang unay dito? Ay na. Baraman kadagiti agkukwa dito internet ko. Agayatak sa manan. Para kanyayo. Papagayam. Madin saman pa playan at awang mga rod internetan. 3:16 in the afternoon. Papagayam tuloy-tuloy. Tintay ba nagdidin ng gaay? Wan, uso pa lang ating jalhat. Tikwa. Alawan la. Awan nakapsot signal. Check play. Okay, teka lang. Sino dito eh? Ay, signal. Makisama ka naman. Ma'am Jenny Marso, hello. Talaga nag-absorb dito yung signal tayo, engineer. Alam kung bakit. Tuloy-tuloy, tinday ba nagdidinag ay? Mahina ang signal. Nagayat at samanin. Langit, sikat enak ang panunutin. May sabihin at ipapana at mailagawan tuwid na agay. Ay, apo aya. Paikot-ikot ang signal natin. Yatak sa manin, inasit ganda. Makiamang mukha, hindi ka man umiibang. Naamoy
Ayun. Talagang Hi, po mga signal. Sino man. Cha-cha-cha, ading masikukan sa When manong sikati kapuna dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna Apay ading, agpakapagkang ka. When manong gaputi sakit na Lapyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakun may pamindwa Nagsarita man ng ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung mo magustuhan ay agpas pasok nutin, uray kastang di na paulit-ulitin. Sinalaki ko ng laysot, napudno Muag sa okas laysot syerto No di mapagkuhan, aging iinundan Napungkada, dakan pagungunyan Cha-cha-cha, ading masikukan sa Okay, papagayam. Tuloy-tuloy din tayo pa nagdidinanggay papagayam. Medyo gisistik talaga, ha? When manong sikati kapuna dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna Apay ading, agpakapagkang ka. When manong gaputi sakit na Lapyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakun may pamindwa Nagsarita man ng ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Di mo pagustuhan ay agpas pasok nutin, uray kastano di na pa. Okay, papagayam. Inako ni tuloy-tuloy ti panagpatukar ti request yo. Numampay agputol-putol ti signal. Nako naman. Please lang mag-isabay naman kayo sa signal. Agayatag manen albasen nilagay kon agrakayan kon anatoy papagayam. Iso na po ti saruno kon aya. Kapo pa lang apo ti panagputol-putol apo ti signal. Okay naman siya kahapon, mas hindi okay siguro. Teka lang. Nangitundan oras sa'yo, alas 3:24. Para kanya yo, nilagay ko grakayan. Okay, papagayam. Talaga nakapsot signal. Dahil lang natin na ano yung signal. 3:24 in the afternoon, JBR Online Radio, sangbay pa lang kanyayo. Siyempre, panangibaton pa lang abo ti manager ni Madam Mila Padataa. Ken kasama din of course, iti panangima Sir Bimet apo digiti naruan nga sponsor. Maraming salamat po. Pagayam, dito man pa iti sa balipay nga sunada.
tambutambong. Nuna labaga jay bukel bugbugayong. Nuna ngisit jay bukel takik kalding. Nuna silap jay bukel okel okel. Nuna tangken jay bukel anyog dayta. Nuna silap jay bukel kamatis dayta. Nuna kulog jay bukel ibong dayta. Nuna kuti jay bukel sikog dayta. Numapis it a bukel ampas dayta. Nukuri bet-bet a bukel pasas dayta. Ngem nu sundar a bukel mungay dayta. Nuna uneg a bukel mani dayta. Bukel tambu-tambong. Nuna labaga jay bukel bugbugayong. Nuna ngisit jay bukel takit kalding. Nuna silap jay bukel okel okel. Tangken jay bukel anyog dayta. Nuna silap jay bukel kamatis dayta. Nuna kulog jay bukel ibong dayta. Nuna kuti jay bukel sikog dayta. Numapis it a bukel ampas dayta. Nukuri bet-bet a bukel pasas dayta. Ngem nu sunggar a bukel mungay dayta. Nuna uneg a bukel mani dayta. Ngem nu sunggar a bukel mungay dayta. Nuna uneg a bukel mani dayta. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. Uy manong sikati kapuna. Dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo di ka naging kukuna. Apay ading, apak kapag kangka. Uy manong gaputi sakit na. Labyan to, inton masanay ka. Papagayam, tuloy-tuloy tiya pakangigan nyo katigiti na dumaduma nga sonsonata Ilocano.
Sige nga naabot alas 4. Inakman tinukmaan taabal Siyempre, nung nuwi kaya lang di programa tayo, JVR Online Radio, tiling-lingay ken kat katawa program. balay ko man paamwet padakkelek bilit ko anaunget luda kay timanggamat ay sumipit nakaamamak iso nga kadian na danyo tuy naunget abilit ko tuy bilit ko tuy bilit ko no agbalyo dungat itugtugot ko umingar ken makaungat no masalgidyo tasyak lang diin nakaamo Inakman binisita sino kainak tay umok na ay nagitlog ti duwa ay nakaruti ragsak na no kurso na dayot bilit ko maaprusan ay agpakada kayo no maigaman maay ayam yo to'y naunget abilit ko to'y bilit ko to'y bilit ko no agbalyo dungat itugtugot ko umingar ken makaungat salgidyo tasyak lang diin nakaamo tuy bilit ko tuy bilit ko no agbalyo dungat itugtugot ko umingar ken makaungat salgidyo tasyak lang diin nakaamo Sika nga man nagtayat wedding tayam to 18-1 Say baratok nasahod ka Idilakay siya tay insinam siya kuntay nayaw awan nagbalina amaragampang sipot inak pinanawan sursur payanti aginu basi and GSM blue tap nulain may
bayang ket inayat ko ket nakamtay nagkinarayo Umadayuta. New York City kakuy-kuyong ko ang papaskam nga agrag-o na triple itiragsak ko di kasukat mo babaero alakay ko daidi intana mo kaslaba o kasukatan ti simong mo nugandat mo asoblyanan na Maria Jose ay di kan kaya taadan paglugluganan ko no sakayan ko ag helikoptera taadan paglugluganan no sakayan ag helikoptera yeah. Maria Jose, salario ko ni Ronaldo. ay anya gayang anag Cha-cha-cha, ading masikog kansa. When manong sikatigap Okay, babagayam, gundaway naman din abot ni kasi nakon pumakada. na Nagsyagyabo no talagang kapso-kapsot lata ti serbisyo, ti internet. Yan kasama din. Permiti Kung kita na ipayan tayo ti ragsak, liwliwa. Iti dito yung programa, maraming salamat. Ano mo tibiyang pumakpakadan? Ano naman iti amin nga kanunuman nga agserbi? Ini Sir DJ Jade Batan Romas. Mga iba't batin tinaimbag kinagasat nga oras kada tayo amin nga sa kabada. Maraming salamat kadikitin na raway ng sponsor nga tayo nga to. Pangrekepen nga ayog bilang musical Uncle Berting. Para man kadikiti agnagan, Uncle Berting. Bye-bye na po. I love you all. And don't forget to subscribe ating YouTube channel, Linglingay Ken Kat Katawa, barang maka-upload tayo ka dito yan. Di kalman santay nga na-upload, gapu pelang apot ti kanayon nga panagputol-putol na iti dayjay nga show tayo di kalman. Bye-bye na po. I love you all. Bye-bye. Parbangon no agliin apan nagugot iti kamutin mangisa ang sa agiwayway ikmuangen nagaga niyang kabarting latari pato iti dingwan pagulidan annaskan atuladan awan kanyan at banog inadolata asumalog uray makasinik pay iti pudot nakaragkadlata uray adasa gubanit na agpasunwang tipan na kainanana kasta niyang kalbarting sala sumangprat luti malaman tati kayak naro mga ipanagyagen unalpas tiraraapan agbirok manti panggadanan alat iruta dandanin panagaapiten mapaitan na iday taabagam nalpay idi na amuam iti presyo iti pagay ni Uncle Berting di pa'y umisang napampakit di nakiinuan ngem kunana sumulitak nung next cropping sumaro no apa nagtatalon raken sikakit ngem maton doble pa'y presyo am natanti abono awang paketi danom regasyon de gasolina iti padanom ni Uncle Berting nang isaldang taltalon di nang sama sakan tadim makelen iti pamilyan tatay baro nang agpasbasaket nang asawa nagragsakti pakasar na balse dito'y balse dita ngem nalakunan tay may sanga ektarya anyang arod kasta ni Uncle Berting sala sumangpat no ti malaman anyang narigat di matlaro mang ayan adan akuko ni
ni Uncle Berting isupayan agpagpagatasan alatirong madlaw along makayen. At damay sa amalam nakita ni Uncle Berting nakatugaw at kape nakamulang awanan iti matalon inaaming analakon awang paket keng kuan at mong taripakon. Parbangon agriin na panagugot iti kamutin idi sumangbat si malibukal ni Uncle Berting dagiti anak na akraman apo. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Upang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagataputok sa simoy at sa langit ng pangaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan pamay di maghihingi.